Natatakot na ngayon ang mga doktor ng sikat na TV host actress na ito dahil may mga araw na raw na hindi na naigagalaw ng actress ang kanyang katawan. Bawal na rin siyang bumiyahe papunta na ibang bansa. Alamin ang iba pang detalye tungkol dyan. Nag-uusapan ng karamihan si Chris Aquino dahil sa hayagang inamin nito sa publiko ang kanyang nararamdamang sakit at yan naman ang hindi naiintindihan ng karamihan. Dahil imbis na ipagdasal nila ito, ay mas lalo patuloy na binabash nila ang tao. Nagtrending na rin ang kahilingan ni Chris sa kanyang kaibigan na si Lolit Sonis na bago man lang siya kunin ng Panginoon, ay sana man lang makayana na ng kanyang dalawang anak na mamuhay na sila na lang. Dahil nakakaawa naman kung maiiwan sila bigla ng Queen of All Media. Base sa chika ni Manay Lolit Solis sa kanyang post sa Instagram account, ay hindi na aalis ng bansa si Chris Aquino para ituloy ang pagpapagamot sa Houston, Texas, USA. Ito'y dahil baka hindi na raw kayanin ng katawan ng TV host ang mahabang biyahe sa eroplano. Sa nakaraang post pa nito ay nabanggit ding may mga araw na hindi na naigagalaw ng mama ni na Joshua at Bimbi ang katawan dahil sa sakit. Anyway, narito ang latest post ng kanilang talent manager at kaibigan ni Chris. Alam mo, Salwi na siguro isa sa pinaka-frustrated si Chris Aquino doon sa hindi siya makagala sa paligid gaya ng dati niyang ginagawa. Mahilig sa outdoor si Chris at kahit nga hindi siya iyon athletic na type, gusto niya iyon naglalakad sa paligid. Window shopping o personal na pinupuntahan iyon gusto niya bilhin. Tiyak dahil sa physical na kalagayan niya, hindi muna siya pwedeng magwawalking o sa mataong lugar. Kaya, tiyak na prostrated siya dahil dito. Dapat talagang ingatan mabuti ni Chris Aquino ang kanyang katawan dahil lalo na ngayon na patindi ang mga virus sa paligid kailangan talagang mas protected at mas iniingatan niya ang pagkilos sana nga ay gumaling ng tuluyan si Chris at maging masigla na tulad ng dati. Mabuti na lang at she gets the best in medical assistance dahil nasa top of the list ang kanyang mga doktor. Get well soonest Chris Aquino. Marami ang nagdarasal para sa iyo. Marami pa rin ang nagmamahal sa iyo. Mahabang pahayag ni Manay Lolit Solis. Nabanggit rin ni Manay Lolit sa online show nila ni Mr. Fu na umabot na raw ng 4 million pesos ang marirefund ni Chris sa airline company dahil sa kakakansel ng booking niya. Ilang beses na siyang on and off kasama sila Joshua at Bimbi. Pero ayaw niya talagang umalis, say ng online host. Sa kabilang banda, emosyonal si Jack Roberto habang ikinuwento ang naging sanhi ng pagkamatay ng pet dog nila ni Sanya Lopez na si Jongjong. Jong talagang kapamilya na ang turing na magkapatid kay Jong Jong, kaya napakasakit para sa kanila ang biglang pagpanaw nito nitong nagdaang linggo. Sa kapuso kwentuhan live with Jack Roberto na ipinalaba sa Facebook noong May 26 na ibahagi nga ng hunk actor ang tungkol dito. Sa unang bahagi ng video, nabanggit ni Jack kung gaano na sila katagal na magkarelasyon ni Barbie Forteza. Aniya, Five years na sila ni Madam. Tawag niya sa girlfriend. At ipinagdarasal nga niya na sanay pang forever na ang kanilang pagmamahalan. Anaya pa patungkol kay Barbie... Sa bawat project na ginagampanan ko, lagi siyang nakasuporta at saka chini-cheer up niya ako palagi kapag may doubt ako sa sarili ko, ganun. And tulungan din kami na mag-grow. So kung kailangan niya rin ng help ko, tinutulungan ko rin siya. Ganun rin siya sa akin. So tulungan lang, sabi ni Jack. Pagpapatuloy pa ni Jack sa pet namin, lalo na nito nga. Nahinto si Jack sa pagsasalita ang sakit kasi eh. Anyway, sinamahan niya rin kami doon sa vet namin para sunduin yun nga yung dog namin. Pahayag ng aktor. Sumunod na tanong kay Jack, Would you rather know the future or change a mistake that you did in the past? Alam mo, recently lang naisip ko iyan. Kasi nga, one of our dogs died nung isang araw. And grabe ang sakit. Na ngayon, pag naalala ko, nalulungkot pa rin ako. Si Sanya, grabe iyak ni Sanya nung namatay yung dog namin. So yung tanong na iyan, ako kasi yung nakakakita sa pet namin na yon and ako yung nakakapansin na matamlay. Tapos ako din yung nagdala sa vet namin nung time na yon. Nadala namin pala so dinala ko yung isa kong dog pag uwi ko. Nakita ko matamlay yung si Jongjong Jong. Yung dog nga ni Sanya dinala sa vet. Inoperahan tapos natigil uli ang binata at pinipigil ang pag-iyak. Anyway, kung maibabalik ko yung pagkakataon kasi, ang nangyari, ang naging cause ng pagkamatay ng dog namin na yon is nakakain ng foreign object, nakakain ng tali na hindi na niya mailabas and damaga yung bituka niya. Kaya kailangang putulin or alisin yung bituka niya, eh malaking part ng intestine niya yung tinanggal. So hindi kinaya ng dog yung recovery. Walang-walang choice eh kasi ginawa namin lahat yung kailangan naming gawin pati yung vet namin kaya lang hindi na talaga kaya nasa recovery na nung dog namin e emotional pang sabi ng ang inyong binata. sa isyong ating pinag-usapan kung meron mang kayong mga komento o reaksyon, mag-comment lang kayo sa comment section na may respeto at hindi pa mamahiya sa kung sino man. Kung gusto nyo pa ng ibang mga update tungkol sa inyong mga paboritong artista, Pwede niyong i-click ang link na makikita nyo sa description ng video. At sa hulihan ng video, pwede nyo ring i-click kung interesado kayo na panoorin ito. Makikita nyo rin sa bandang itaas ng video na may lumalabas na i button. Maaari nyo ring i-click para mapanood ang mga huling video na in-upload ko. At ang pinaka-importante ay huwag po ninyong kalimutan na mag-subscribe, like, share at i-click ang bell notification para maging updated po kayo sa lahat ng mga videos na ina ko sa channel na ito. Maraming maraming salamat din po sa palaging panunood, pagsubaybay at walang sawang pagtangkilik sa aking channel. God bless you po. At sa mga hindi pa nakasubscribe, i-click nyo ang subscribe button para hindi kayo mahuli sa mga balita tungkol sa inyong mga paboritong inaabangan. Hanggang sa susunod kong upload.